on the house door. I can take it to the first, second, third floor. Oo. Hanggang doon sa kanto, hanggang kanto lang sila. Hanggang I doon. promise Hanggang not baba to lang ng kanto. lose a minute. Pwede rito, pwede sa dulo. I just want you to come inside. Parang sabi sa kanto lang daw, hindi ko alam kung saan kanto eh. Hanggang kanto lang sila nung kalye. Ah, Doon. O yung katong kanto nung kalye ng ano, kabilang side. ooh. Yes, sir. Saan ko pwesto, sir? Hindi ko pa nga lang. Baka dito ako mag-pwesto. Oh yes, nasa initan ako. Sige. Paano muna? Mga nakabaon lang daw kasi sila eh. Meron ba doon? Ano na eh. Kasi kita mo, nandun na yung isang kakampanatan. Yun nga eh. Yes, if you can take a position kung saan ka komportable. Ang gagawin ko, from here ako, to try ko mag-maneuver papunta right. Tapos i-hit ko sila directly. Since feeling ko naka-defensive position lang naman yung mga snipers nila eh. Ano? Gag, mas malayo pa. Pero sige. Malayo yung take my pitch dodge. Oh! Teka! Tayo tatakbo! Oh shit! Eto! Pasa natin dati? Wait lang. Wait lang. Etong 12 ko. Ito. Okay. Dipis mo na yung bomb. Asan? Ito, nandito sa harap ko. Ay, Dito we? ka, dito ka. May kalaban dito eh. Ayun yung bomb, dipis mo dito. Pag magdi-dipis Paano pa, kailangan i-diffuse? nakatayo. Paano i-diffuse? Uy, Marshall. May pipindutin lang ba? Marshall, paano i-diffuse to? Ayos! Hindi ko lang alam kung paano siya. Haha. Lock mo meron ha? Pero naka-cover yung ano dito, no? Ito, Oo. Ang ano ko, ayun yung bomb. once ba na nag-diffuse, kailangan nakatayo or nakaload. Paano ba i-diffuse to? Hindi ko makita eh, oh. Saan yung Marshall? Ito ko yung nagawa ba rin. Ayan. Paano i-diffuse? Paano i-diffuse to? Papasok sa loob. Kasi isasara lang. Ay, hindi. Meron dyan, meron flat screw dyan na pwede siyang tanggalin yung mga tornilyo. Bomb! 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 Sergeant!
29 minutes, players! Tuturuan ka tayo ng Marshall, hindi ka pumasok, cover ka namin. Sir, cover ah! Didipuse ng bomb. Dito ako. Ikot ka na lang pag ganun. Teka lang. Pero may cover ako dito. Meron tayong kakampi dyan, nandun, kaya hindi makakalitaw yan dyan. Andun yung kampi natin na yun. Doon, tas dito. Set sniper. Pwede bang iwan yung barrel? Safe ba ako? Uy, Kalaban ba? Hindi. Si Sir Christian pala yun. Iikot na ako. hit! Kailangan ko ng cover. Hit coming out! Hit coming out! Respond! May respond! Kailangan kong cover sa harap. Kuya! Kailangan ko umikot. Wait lang. Gumapang ka. Wait lang ha. Wait. Sabi ko sa'yo kung kailangan gagapang. Doon muna ako sa dulo para hindi ano. Dyan sa tabi niya. Iwan ko to ah. Wait, sabi mo. Daling ko. Wait lang. Set. Game ha. Pag tumakbo ko, hintay ka. Saka 2 tatakbo. seconds. Tapos bound ka dyan ha. Sige. 1, 2. Good. Ma'am, alam niyo naman po, di ba? Sa ilalim lang may mga tornilyo, mayroon tayong flat screw dyan. Sa ilalim lang po tayo magluluwag ng tornilyo. Pag naluwag ang tornilyo, hihilahin mo lang isa-isa hanggang sa makuha mo yung off mode nung timer. Pag nakuha mo yung mali, tutunog po yun. Ibig sabihin, hindi mo na-diffuse. Saan po yung pangluwag ng ano? Ayun po, yun. Ay, di, minsan po luluwagan doon pa sa butas. Opo. Dito lang, ilalim lang ako po doon sa taas. Ilalim lang. Ilalim na tornilyo lang. Papasok mo lang doon sa mga butas. Just tell me when. Ilalim lang ha, ilalim. Lahat yan, luluwagan mo. Kahanapin mo yung ano. Where? Asan po? Itong ilalim ng mga tornilyo. Yan. Ito po. Kada luwag, hila ng wire. Ilalim lang hihilahin mo wire. Ito po. Ayan. Wala, tuloy lang. Time check! 21 minutes! 21 minutes! Hindi, wala na yung taas. Wag lang taas. Okay. Ilalim lang. Nasilahin mo lang yung wala. Tandaan lang. Tandaan lang. Baka mahila mo yung susunod yan.